Magandang gabi po Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi siya mastermind kundi isang biktima. Yan ang giit ni Alice Go sabay sabing handa niyang ituro ang anyay most guilty kaugnay ng mga iligal na pogo. At nang pagbigyan sa iling niyang executive session, sinabi ng isang senador na may napala sila rito. Humarap din ang umunoy karelasyon niyang si Suwal Mayor Dong Kalugay na nausisa sa pagdami ng ari-arian at dumagda sa waiver para buksan ang kanyang bank account. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra. Mel, Emil, Viking, alam mo, ngayong araw po na ito ay uh, naghahanda na, na yung uh, komite ng Senado para tapusin ang kanilang uh, mga pagdinig kaugnay nga sa Pogo. Katunayan, sa susunod daw dapat pagdinig ay maring yun na ang pinakahuli. Pero sa pagdinig ngayong araw, sinabi po ni uh, Dismiss Mayor Alice Guo na hindi siya mastermind kundi isang biktima. Sa um, so, ikaw ba ay uh mastermind o may willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mas sasabi ko po, isa pa akong victim. Yan ang sinabi ni Dismiss Banban Mayor Alice Guo sa pagdinig kanina ng Senado tungkol sa mga illegal na pogo. Pon, no, ikaw ay ginagamit ng uh, isang criminal syndicate, international uh, group o crime syndicate. Uh, your honor hindi naman po siya ginamit uh, if ever po uh, kung meron man po ako na itulong uh, ano po akong tao helpful akong tao kung meron man po uh, yun lang po pero sa mga activities po na ginawa or sa mga sa mga allegations po uh, wala po akong kinalaman kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? Uh, hindi po ako guilty po. So, hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kung may mastermind pa talaga. Your Honor, um, I think sa tagal po na investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po. Executive session ay... Willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo? Yes po, Your Honor. Kanina, muling naungkat ang hiling niyang executive session para masagot niya ang mga tanong ng mga senador kung sino ang tumulong sa kanyang makalabas ng bansa. Nababahala raw kasi siya sa kanyang kaligtasan kaya hindi lang tarang nakapagbanggit ng pangalan. Dumating pa sa puntong pinasulat sa kanya ang pangalan ng tumulong sa kanya na kalaon ay inilarawan ng ilang senador na isa sa mga utak ng illegal na pogo activity sa bansa. Naisip ng ilang senador na ito na ang tamang panahon para sa hiling executive session ni Guo. Pero sabi ni Guo, hindi niya kasama ang kanyang lead counsel. pag ko po sana kasama po yung counsel ko po, yung lead counsel ko po sana. So sa next and possibly last hearing na lang natin. Kaya kinumbinsi siya ng mga senador. Total, daraw naman daw ang iba niyang mga abogado. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin dito, hindi kami mga traidor. Kung ano na pag-usapan niyo sa loob, sa amin lang yan. Pumayag na rin si Go, kaya natuloy ang executive session na tumagal lang ng ilang minuto dahil may session pa ang mga senador. Sabi ni Senator J.V. Ejercito, may napala naman daw sa maikling pag-uusap. Itutuloy raw ang executive meeting sa susunod na linggo at aalalahanin daw ni ang mga pangyayari. Dumalo rin sa pagdilig si Cassandra Liong na sumagot sa mga tanong tungkol sa kaugnayan niya sa Pogo Operation sa Porac, partikular ang kaugnayan niya kay Duan Ren Wu na sinasabing isa sa mga namumuno sa ilegal na operasyon ng Pogo. Naging emosyonal si Ong na ikwento kung paano niya uh, nakilala si Wu. Pag... Sino Ay, nagpakilala sa iyo kay Ma'am ko? Ren. Si Mama, nung... mother mo ang napikilala. yes, nagpakilala? Yes, buhay Anong po relasyon po yung, ni Duanren Ren at your mother? Ah, uh, sabi nila, best friend daw po. Siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po. Ah, uh, Pag-aalis po ng ma'am ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang. If po I po. may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra? Ah, uh, time na 'yon. Kakawala lang na mom ko, sorry. Nawala as in nagdis nag nagdisappear sila or namatay sila. Namatay mom ko. And then 'yun yung panahon na dumating si Duan Wu? At siya ang nagpasok oh, pa, sa iyo sa uh, World Wind Corporation, no? Yes, ma'am. Okay. Okay. Tinanong naman ni Senator Jingo Estrada okay. si Wald Baer Dong Kalugay tungkol sa ba? relasyon nila ni Gu. Oh. At pinagpaliwanag tungkol sa kanyang mga ari-arian partikular ang Happy Penguin Resort sa suwal na sinasabing pag-aari ni Kalugay at posibleng umanong dito nagtago si Go at kalaunan ay tumakas. Dating pulis si Kalugay na may ranggong PO-1. Punto ni senador Jingo Estrada tila dumami ang ari-arian nito nung mayor na bagay na itinanggi ni Kalugay. Itinanggi rin nito na meron siya mga bank account na may daan daang milyong pisong laman. Sa huli, pumirma si Kalugay sa waiver para mabuksan ang kanyang mga bank account. Uh, sa iba pa. Okay. Then, Um, Vicky, kanina ay uh, nung uh, pumasok nga sa executive uh, session itong si uh, Alice Go at ang mga senador, nakita natin no, nung papasok nila ay nagmamadali na yung mga senador at seryoso yung kanilang mukha. ano Dahil nga uh, hinahabol na rin talaga nila yung uh, session na gagawin ngayong araw. Kaya kailangan silang dumalo doon at kaya ilang minuto lang talaga yung itinagal nila sa loob ng isang kwarto na nakasara ang pinto. Vicky? Sandra, medyo bitin no yung detalye sa executive session dahil siyempre confidential. Pero ano yung mood kanina no ng mga senador o nigwo pagkatapos nito kung may chance kang nakita sila kanina? Vicky, paglabas nila nung uh, kwarto ay agad-agad silang uh, pumantana doon sa mismong uh, session dahil nga uh, hinahabol nila ito. Mga seryoso lang yun yung mukha nila at uh, handa na doon sa susunod nilang gagawin which is to participate sa session kanina. Pero ang uh, na-witness natin, ano, nung nagsalita si uh, Alice Gona na uh, handa siya no, na ma mag-reveal ng ilang detalye gaya nung uh, sinasabi niya nga, uh, mastermind ay nakita rin natin na nag-react yung mga senador at parang sila ay ikaka eh, excited o interesado sa maaring sabihin nitong si Alice Go at uh, katunayan after nung uh, hearing uh, Vicky eh merong pang eksena siya na ipakita natin kanina na parang kinukumbinsi siya no o uh, medyo pinipilit ng mga senador na mag-proceed na sila sa executive session. Vicky? Sandra, may idea na ba kayo kung kailan eksakto no, mangyayari yung part 2 ng executive session at kung anong topic o gusto pang mapala rito ng mga senador? Yes Vicky, ang uh, sinabi sa atin kanina at uh, yun din ang uh, paulit-ulit do sa pagtatapos ng pagdinig kanina ay pagpapatuloy do sa susunod nila na hearing. Ang uh, syempre ang uh, ilang senador uh, sinabi na rin nila in the past na parang hindi sila ganong umaasa no na may sasabihin pa talaga na mabigat itong si Alice Go dahil nga uh, ang na sense nila sa kanya nitong mga nagdaang hearing ay parang pero din niya yung mga tao na masasabing maaring mas mata sa kanya. Pero ganun paman, man, kanina nga nung nagsalita siya nang ganon, ay uh, nakita natin 'no yung uh, kasabikan ng mga senador na marinig din. Baka naman nga kung executive session ay uh, magsalita itong sigo kahit paano no kanya nalalaman kaugnay sa POGO operations at 'yung mga personalidad na nasa likod nito. Vicky, all right, maraming salamat sa iyo, Sandro Aginaldo.